Taga saan ka? Santo Domingo, Batangas. Santo. Domingo, Batangas City. Oh, mega shoutout. Taga Batangas. Ngilakad. October 11 ngayon, brownout. Okay, lakad. Nay, tingnan mo yung unique iho mo. Kung anong pinagbago. Brownout po ngayon eh. Itong ilaw nito, galing lang to sa generator. Ano ang pinagkaiba? Pogi. Kanina, hawakan mo yung tiyan mo ngayon. Hindi yan si kuya, kaya matigas ang tiyan niya, ang sakit niyan, sciatic nerves. Ang sakit niya, L4, L5, L12. Naging pogi ka na ngayon dito. Ano sabi mo kanina, Nay? May binubulong-bulong ka. Ano sabi mo kanina, Nay? Yung nasa bahay yung anak mo? Hindi yon. Yung sinabi mong gusto, kanina parang gusto niya na sa loob ng bahay niya, ano yun? Gusto sa loob lang siya na bahay, ayaw lumaka. Oo. Ngayon, tatambay ka pa sa bahay. May sakit ba siya? Tingnan mo yung labi. Oh. Mapula na, no? Ilan taon mo na yung sakit yan? 1 year. Oh, paalam ka na kay Papa Jesus. Bye-bye. Binata pa yan, lahat ng mga dalaga. Magtrabaho ka muna, uli. Bye-bye. Ang hirap ng sakit ng anak niya na no? Ang sakit niya po, L5, L4, L12. Kaso, may sakit po siyang, sinabihan lang siya ng kalaban niya ng palpadangin, sumakit sa anong tiyan mo. Ganun lang, kabilis. Ano pa karamdam mo ngayon? Tapos gumanong ka. Di ba kanina mas sobrang sakit ng tiyan mo? Iganon mo ngayon. Ano pinagkaiba? Oh, wala na. Palakpakan muli si Papa Jesus. Masaya ka, Nanay. Oh, bye-bye.